Very good. Nagkagod din siya. May nang practice kay kagod anak bin kay na. Mamon din ato ang andan. Kabalo na siya magkagod oh. Nagsugod ko anak gamay ra kaya kong giton. Napay isang kit sa lubi oh. Maluoy na lang tayo si kit. Ikaw yun meta. Magkupras na lang kami. Ang saan na yan mo kuya? Anang lubi. Isagol sa kuan, linuyang. Oh, watch mo ina ba? Mag-watch mo niya sa among magluyang mion niya og saging. Watch mo sa mong magluyang og saging. Dayon. Thank you for watching. Bye-bye.